Klase ng kanila mga cultural. Kung ano mga traditional nila po, ang Korean Culture Center ay matatagpuan po sa BGC. So, tara na po. Tara na po. Pasok na po tayo. Dito makikita po ang iba't ibang klase ng mga traditional foods. Yung mga foods nila, clothing, at saka yung mga traditional na mga teacup. At saka yung mga, basta yung mga traditional nila, table. So, katulad po niya, traditional food po nila. Hindi po nawawala sa kanila, syempre, ang kimchi. Because daily life po nila, need po nila kumain ng kimchi. Para siyang antibiotic sa kanilang mga katawan, ang kimchi. Kaya po, napakakinis po ang kanilang mga balat because of the kimchi every day. Yan po, iba-ibang klase po ng mga kanilang table para po sa spoon nila. Yan po yung mga spoon at chopstick po nila or different kinds of dishes. Siyempre, makikita rin po tayo dito ng rice nila. Rice dish po sila. Kumakain din po sila ng rice, mga chismakers. Siyempre, lahat po sila kumakain ng rice. Ito naman po yung traditional cup para sa table setting nila sa kanilang mga side dish. Yan, makikita rin po. Makikita rin po natin dito yung different kinds of dishes. At saka yan pong pinaglalagyan po, diba? Yan po, a small table na kainan po. Pwede po siyang single na kainan. Yan, napaka-cute po nila. So, papakita ko rin po sa inyo yung mga traditional na mga kaninuninuan po nila noon. Yan, 1446 yung mga letter na yan. Ginawa po nila yan. Parang yung mga scientist po sa kanila yan. Yung mga parang po yung gumawa ng ano, ganyan-ganyan. Sila po yan. Yan po yung mga artists po nila sa kanilang Korean Cultural Center. Kung po ang Philippine Cultural Center, gusto yung pumakita, matatagpuan din po yun sa Ayala Museum. Meron po doon, iba't ibang klase rin po ng mga nakalagay po sa museum. Bakit yung meron pong kahalagan yung mga museum? Kasi dito natin makikita yung mga traditional noon. Yung mga hindi natin naranasan noon, yun, ginawa na nila silang traditional. So, iba't ibang mga historical ang makikita natin dito sa loob ng cultural center ng Korean Cultural Center. Yan po yung mga traditional na mga things at saka mga ano po nila na ginagamit. So, ito naman po yung iba't ibang gamit nila, mga teacup. Hindi rin po nalilingit po sa atin, ang mga Korean po ay mahilig din po sa mga tea. Magti-tea po sila before and after. So, yan po yung mga iba't ibang klase na mga kagamitan, mga ceramics, mga silver, meron din po silang mga stainless, yan, karaniwan po stainless po yung ginagamit nila. Meron din po sila mga traditional clothes o tinatawag na body hanbok. Hanbok po ang tawag sa mga damit nila na sinusuot. Ibang klase hanbok po yan. Meron po sa hanbok pang ano, pang comprehensive woman. Ito po yung para sa woman hanbok. Yan po yung mahalagang traditional dress nila. So, kung tayo may barot saya, meron din po sila sa kanila sa Korean. Yan po ang how to wear hanbok. Dito po yung naano yung paano pagsuot ng hanbok. Ayan, how to wear hanbok, positioning of the hanbok. Yan, lahat po ng hanbok, wag lang pong magbubakbak. So, ayan, how to wear baji. Yan po yung baji wearing, how to wear chima. Chima. Ito po yung baji. Yun po yung tinatali pa rin po sa paa. How to wear griyong, karyom. Ang hirap yung kasin, sober me, kung magkamali man ako ng big cast. So, meron din po silang traditional na ano sa kanilang mga ulo nilalagay. Ayan po ang traditional hanbok.
Ayan po yung traditional na ano, ginagamit po yan para sa mga lalaki. Ayan po yan. Ayan po yun. Ayan. Kompleto po ang accessories niya. Meron po mga sapatos. Meron din pong sapaa. Ayan, yung sapatos niya. Ang ganda. Ayan, yung pong inaano sa ulo. Yan. Nakikita niyo po yung Korean novela. Siyempre, kayo po yung mga adik sa K-pop, Korean drama, Korean ano. Yan po ang mga pinapanood natin sa Korean na palabas. Yan po ito. Nandito po yung mga traditional na gamit po nila o ginamit po ng kaninuno nila na hanggang sa ngayon ay ginagamit pa po nila sa kanilang pang-araw-araw. No, not pang-araw-araw, for the traditional, occasionally, sa mga occasion na iba't ibang klase ng okasyon, sinusuot ang kanilang mga handbook, garyam, so whatever. So ito yung mga ano, traditional na mga accessories. Ayan din po, oh. Yan, traditional accessories din po yan. So dito naman po natin makikita, ang dami pong mga nanonood din kasi may mga Korean po talaga dito. Dito po kasi ginaganap sa kanila yung ano, yung pag meron silang mga ganap, kaganapan dito po. Iba't ibang klase na po ito ng mga kagamitan ng mga sinaunang Korean. Dito po nila nilalagay sa kanila mga cultural center. Ayan po. Ayan po yung mga iba't ibang iba't ibang klase ng cup. Ayan po. Yung pang ano ng mga ano, diba? Ayan, nakikita ninyo. Iba-ibang klase. Ang gaganda ng mga kulay. O, tingnan nyo. Nakita nyo ang mga colorful nila. Kasi mahilig sila sa mga ganyan. Kaya favorite natin mga Pilipino yung mga yan. Yung mga Korean. Kasi ang gaganda na kanila mga kagamitan, masuotan, at saka yung kanila mga dramas, diba? At saka K-pop. Kaya lahat, alam ko, makakapag-ano dito, makaka-relate lahat ito. Kaya ito yung mga traditional nila, mga, yun, diba, teacup, mga tea, ano, ayan, no, makikita nyo, yung mga bags, ang gaganda ng mga color, diba, colorful. Ito naman po, yung volcanic ash, dun po ginawa yun sa volcanic ash, yung ano na yan, ceramic na yan. Ito naman po yung gawa sa ano, mabilis po ako. At sabi po niya, don't touch. At saka ano lang po dapat, yung konting oras lang po dapat.